Hi! In this video, we will begin our study of the applications of second order LCCDEs. We will use linear differential equations to model a type of motion called simple harmonic motion. And to illustrate this concept, we will use a spring mass system and observe its motion without the influence of any external forces and excitations. This is called undamped free vibration or oscillation so when we say oscillation that's a periodic type of motion paulit-ulit siya nauulit nagva-vibrate nag-oscillate then through the application of newton's law of acceleration we will formulate the differential equation that describes simple harmonic motion we will obtain its solution which represents the response of the vibrating system So, that response could be the position of the object or the mass at any time, or it could be the velocity or the acceleration, depending on what you want to solve for. We will also study the parameters related to simple harmonic motion, like amplitude and frequency, and understand the factors that affect them. This topic is very important and is fundamental in the study of dynamic and control systems. So, if you're ready, let's get started. To begin with, let us discuss simple harmonic motion. Simple harmonic motion is a type of periodic motion in which the acceleration of the object is always proportional to the displacement. However, it is directed in opposite direction. Okay, so from this Description of simple harmonic motion, it is said that the acceleration is always proportional to the displacement. That means, kapag malaki yung displacement, malaki rin ang acceleration. Kung wala siyang displacement, that means wala rin siyang acceleration. Okay? So, pwede natin niyang gawa ng relationship, no? If uh, A is the acceleration and X represents the displacement. Then we can form a relationship such that according to the description of simple harmonic motion the acceleration a is always proportional to the displacement x however its direction is opposite so if the displacement of the object is towards the right then it must be accelerating towards the left for example the object is moving in a vertical direction. Up and down yung paggalaw niya. Kapag ka ang object ay nasa baba ng equilibrium position, then it must be accelerating upward kasi opposite. Then if the object, for example, this is the equilibrium position, if the object is here It's above the equilibrium position then it must be accelerating downwards that is the meaning of simple harmonic motion now if i will make an equation out of this i will have to introduce a certain proportionality constant and i let that proportionality constant be equal to omega squared So, this omega squared is called the angular frequency, which I will explain later in detail. So, this is now the equation that describes simple harmonic motion. It's a type of motion in which the acceleration is always proportional to the displacement. However, its direction is always opposite. Okay? And an example of a system that exhibits simple harmonic motion is the motion of a spring mass system without any damping. That's why we call it or describe it as an undamped spring mass system. Ano naman yung undamped spring mass system? Yan yung isang mass na nakakonekta sa spring. Ideal yung spring. And then gumagalaw siya. So nagva-vibrate yung mass without the presence of friction or air resistance kaya sinasabi natin na undamped to illustrate simple harmonic motion we will use a mass connected to a spring ito siya ngayon ito yung mass at ito yung spring mo we will neglect any form of friction or air resistance thus There are no opposing forces which will dampen the motion of the mass and hence the term undamped. Okay, so once again, kaya sa tinawag na undamped, kasi walang resistive forces, walang opposing forces na magiging dahilan para maimpend yung motion ng mass once na siya ay gumagalaw na. So this object has a mass m and this spring has a property called the stiffness and the stiffness of the spring is measured in terms of a constant called the spring constant which is represented by this letter k. Sulat natin 'yan ngayon. So once again this m represents the mass of this object that is attached to the spring. And as a convention, we will express our mass in kilograms because we will adapt the SI system of units. So in problem solving, kapag SI units ang ginagamit natin, we have to make sure that our mass is expressed in kilograms. And this K is our spring constant, which measures the stiffness of the spring. Okay, it's measured in newtons per meter. So kapag ka malaki yung value ng k, matigas yung spring. Kapag maliit ang value ng k, malambot lang yung spring mo. ba? Diba? Now, initially, this mass is in its equilibrium position. Okay? So yan yung equilibrium position niya. For example, if the position of this moving mass is described by x, then at this point, x is equal to 0. Okay, so here, we will represent x as the position of the mass at any given time. So initially, andito siya. Ang tawag dyan ay equilibrium position. Now, if I pull this down, hihilahin ko siya pababa. Okay? Kagaya nito, hinila ko na sa pababa, makakaroon siya ng initial displacement. If I release this mass from being at rest, that means ang initial velocity niya nun ay zero, this mass will move up and down. Periodically, in a motion called simple harmonic motion. Okay? Magiging ganito siya ngayon. Gagalaw na siya. So, yung paggalaw niya ngayon dyan, na periodic, paulit-ulit, up and down, yan yung simple harmonic motion na sinasabi. As it moves up and down, the only force that acts on this mass is the force that is exerted on it by the spring. And that force is called spring force. Okay, sulat natin. Yung spring force ay Fs. When this mass is below the equilibrium position, then this spring reacts by pulling this mass upward. Okay? So kapag ka pala itong mass na ito ay nasa baba ng equilibrium position, ano ang reaction ng spring? Itong spring na to, it will tend to pull this mass upward. Okay? So as we have noticed, this object is below the equilibrium position, that means x is negative. But the spring force is directed upward, so that means fs is positive. Now, kapag ang object naman na ito ay nasa taas ng equilibrium position, for example, andito siya. Ayan. So, kapag ka ang object ay nasa taas ng equilibrium position, the spring will react in such a way that it will push this mass downward okay so ngayon itong mass ay nasa taas that means ang sign ng x ay positive however we can see that force the spring force is directed downwards so it must be negative so here we can clearly see that the direction of this spring force wherever this mass is whether it's above or below the equilibrium position is always directed opposite the displacement Kapag ang displacement mo positive, ang force ay negative. Kapag ka naman ang displacement ay negative kasi nasa ilalim, the force will be upward, therefore it will be positive. And because of that, we say that this spring force is a restoring force. Why? Because if you will notice, kahit nasaan pa ang mass na ito, ang force ay laging nakadirect toward's the equilibrium position. Ayan no, kapag nasa taas siya, pa ang force? Pababa. Bakit? Kasi papunta siya sa equilibrium position. Okay? Now, kapag ka naman nasa baba. 'Yan, nasa baba siya. 'Di ba? Nasa baba. 'Yan, hinihila siya ngayon ng spring pataas. Bakit pataas? Kasi once again it's directed towards the equilibrium position kaya tinatawag natin na itong spring force na ito ay isang restoring force. So now anong expression para sa spring force? Kung gusto mong malaman ang spring force, kinakailangan ay alam mo yung Hooke's law. Hooke's law tells us that the spring force is always proportional to the displacement. Okay? So ilagay natin dito kx. Kung saan yung k, yun yung proportionality constant dito. Ito yun, yung spring constant. And remember, lagi siyang opposite sa direction ng x. Okay? Because it is a restoring force. I-play ulit natin ito. Okay, so gumagalaw siya. As it moves up and down, it will reach a certain maximum displacement from its equilibrium position. Okay, maximum displacement below and maximum displacement above. That maximum displacement is called the amplitude of vibration or simply the amplitude. Okay, hanapin natin yung amplitude niya dito. So ito yung pinakamababa niyang naabot. Kaya... Ito ngayon yung tinatawag nating amplitude of vibration. Ayan. So this is the amplitude of vibration which is described as the maximum displacement of this mass from its equilibrium position. Ito oh, itong line na 'to ang equilibrium position ng mass. Yung pinakamalayo niyang naabot sa baba, 'yun yung kanyang amplitude. So when it reaches its amplitude above the equilibrium position, same lang din 'yan. Kung gaano kalayo ito mula sa equilibrium position, ganun din kalayo yung amplitude niya sa taas. Symmetrical sila. Now, we would like to form a differential equation that describes the motion of this system. Yung undumped spring mass system na yan. To formulate that equation, we need to apply Newton's second law of motion. So Sulat natin dito. Applying Newton's second law of motion which states that the net force... Acting on a body is equal to the product of its mass times acceleration. Okay? So nabanggit natin kanina na habang gumagalaw yung mass na ito, the only force acting on it is the spring force which is negative kx. And that is equal to mass multiplied by acceleration. Okay? We will express acceleration as the second derivative of x. So we now have a differential equation which we can rewrite as m x double dot plus kx is equal to zero Okay, so meron na tayo ngayong isang homogeneous linear constant coefficient differential equations. So yung mga coefficients natin, yun yung mga parameters na given dun sa system. Yung m yung mass at yung k once again is the spring constant. Let us divide this equation by m in order to express this in standard form. So, dividing both sides by m, we will get x double dot plus this k will be divided by m. So, k over m times x equals 0. So, now the equation is already in its standard form, LCCDE. Now, if I let this k over m be equal to omega naught. squared, then I can rewrite this differential equation in terms of omega naught. So the equation will be x double dot plus omega naught squared x equals 0. So we now have a second order differential equation, na homogeneous. Na pwede natin kuha ng general solution, di ba? Ano ang auxiliary equation ng di na ito? Pag natin yan ng auxiliary equation, That will be, gamit tayo ng variable na r kasi may m na dito. So, that will be r squared plus omega naught squared is equal to 0. Now, we can solve for the root of the characteristic equation that r would be equal to, so pag ito inilipat natin sa kabila, magne-negative. Square root niya, square root ng negative would give us a complex quantity. That is why we will have square root of omega squared is plus minus omega naught times i. So, we have a purely imaginary root. Okay? Dalawang roots yan. Plus minus omega naught times i. We may recall that if the root of the auxiliary equation is purely imaginary, we get a purely sinusoidal solution. Right? Okay, so knowing the root, ano ang kanyang general solution? So, isulat natin dito. General solution. X Of t is equal to c sub 1 cosine of omega naught times t plus c sub 2 times sine of omega naught times t. Okay, so we now have our general solution which represents the position of this mass at any given time. Now if we are given some initial conditions, we can determine the values of C1 and C2. So what are the required initial conditions para ma natin ang values ng C1 at C2? Sulat so, natin dito, required initial conditions. We need the initial value of x, which is the initial position, and in addition to this, we also need the first derivative of x initially, which is the initial velocity. Diba? Ang first derivative ng x ay velocity. So, this x dot of 0 is basically your initial velocity. Ayan. Kapag nalaman na natin ang values ng c1 at saka c2, sa substitute mo na lang sila dito. So, meron ka na ngayong x of t. However, we can rewrite this expression for x of t in what we call the amplitude phase form. Sir, bakit kailangan nating i-rewrite itong x of t sa ganyang form, amplitude phase form? Because yung amplitude at phase ay mga parameters na mas useful kumpara sa C1 at sa C2. Okay? At sa next slide, doon natin i-derive kung paano kuhanin itong amplitude at saka phase ng response ng system. Before we express x of t in terms of amplitude and phase, i rewrite ko lang yung x of t na na-derive natin kanina in terms of c1 and c2. Okay, so x of t is equal to c1 cosine of omega naught times t plus c2 times sine omega naught times t. Now how do we express x of t in terms of the amplitude and phase? Alternatively, we can express the position as a function of time in terms of the amplitude and the phase. Ito na siya ngayon. So a is the amplitude times cosine of omega naught times t minus a certain phi. Okay? So here a is called the amplitude of vibration. Sulat natin. A is called the amplitude of vibration or simply the amplitude while here the letter phi is the phase angle or simply the phase sometimes we also call it the phase constant now sir paano ko malalaman yung amplitude at saka yung phase oh so these two depend on the values of c1 and c2 Lagay natin dito, okay? Amplitude is equal to the square root of C1 squared plus C2 squared. Ayan. So parang Pythagorean theorem lang, ano? Tapos yung phase angle makukuha mo gamit din ang C1 at C2. Tangent inverse lang 'yan. Tangent inverse of yung coefficient ng sine which is C2 divided by the coefficient of cosine which is C1. Okay? So mapapansin natin dito na yung A at saka yung phi ay nakadepende lamang sa values ng C1 and C2. And furthermore, yung C1 at C2 san ba sila nakadepende? 'Di ba kapag kumukuha ng C1 at C2, ginagamitan mo sila ng initial conditions? So therefore, yun pa lang A at saka phi, no? Yung ating amplitude at saka phase constant ay nakadepende lamang sa initial condition. Thus, we can conclude that the amplitude and the phase depend only on ICs. Ano yung ICs? Initial Conditions. Another important parameter here is Omega Naught. Ano ba yung Omega Naught? Yan yung Angular Frequency. Okay? Sulat natin dito, Angular Frequency. Which is measured in radians per second. So, saan nga ba equal itong Angular Frequency na ito? Diba kanina sa differential equation, we let this k over m be equal to omega not squared. So if you want to solve for omega not, that is just the square root of k over m. So sulat natin dito omega not is equal to the square root of k over m. Now, itong omega not na ito ay laging equal sa 2 pi f. Okay, kung yung omega na't ay angular frequency, then that is equal to 2 pi times f. O lagyan din natin yan ng 0. Okay, at yung f0 na yan, ang tinatawag natin na natural frequency of vibration. Okay, so in terms of k and m, this natural frequency is equal to, ito lilipat ko lang sa kabila, so magiging 1 over 2 pi times the square root of k over M. So once again, yan ang tinatawag natin na natural frequency of vibration or simply the natural frequency. Which is measured in hertz. Bakit? Kasi nasaktan siya. It hurts. Okay? <laughs> Now, anong information ang malalaman natin mula sa frequency? Kapag mataas ang frequency, mabilis yung vibration ng mass. Kapag ka naman mababa yung value ng frequency, mabagal ang vibration or oscillation. Na pag kinuha mo yung reciprocal ng frequency, ang makukuha mo ay ang tinatawag natin na period of motion or simply the period. Okay? And that period is the reciprocal of F, which is uh, T, okay. So that is just the reciprocal of F. Kaya kung gusto mong malaman yung period in terms of the mass and the spring constant, balik rin mo lang tong lahat. Magiging 2 pi times the square root of m over k. And since that is period, we measure it in terms of seconds, kasi time yan eh, iba, okay. Now, pakita ko sa inyo kung anong itsura ng graph ng position as a function of time. So, di ba? A cosine omega na t minus phi yan. Kung cosine yan, parang sine wave lang yan na na-shift. Okay? So, ito na siya ngayon. Meron tayo ditong sine wave that is shifted by a certain amount. Sir, what do you mean by shifted? This phase shift is the amount by which this cosine wave, which is supposed to start here, is offset. From this axis Which is the value of T Equal to zero So once again This phase Is the amount By which Your waveform Is offset From T equals zero Okay So kung ito ay minus Then magsisimula siya sa Kanan Okay Dito sa right side Kapag naman ito ay naging plus Magsisimula siya dito Sa kaliwa Okay, kung nasa kaliwa, siya ay na-advance. Samantalang kung nasa left, siya ay na-delay. Sir, bakit advance at delay? Kasi nga, yung x-axis natin ay time. Ito yung time equal to zero. Pag nauna ka, dito, na-advance ka. Pag na nahuli ka, andito ka nagsimula sa kanan, ikaw ay na-delay. Okay, again, pag na-advance plus, pag na-delay, minus. Kaya, kung ito ay minus fee, ayan, dito siya magsisimula, yung cosine mo. No, diba remember yung cosine ano ba ang itsura ng graph ng cosine? Diba yung cosine wave natin magsisimula yan sa x-axis or sa y-axis rather? Yan, ganyan siya. So kung hindi siya dyan nagsimula sa y-axis, may phase shift. No, kung nandito siya nagsimula magiging plus na advance yon Kung dito siya nasimula sa right side ng y-axis, kagaya nito, again, na-delay siya. Kaya ito ay minus. Okay? So, ano pa yung ibang information na malalaman natin mula sa waveform? Aside from the phase shift, meron tayong amplitude. Ito yon Yung kaninang dinescribe natin as the maximum displacement from the equilibrium position. Ano pa makikita natin? Ito yung period. Ano ba yung ibig sabihin ng period? That is the time that is required to complete one cycle of vibration or oscillation. So since yan ay oscillatory, paulit-ulit siya. Okay? Gaano katagal bago maulit yung motion? Yun yung period. So from here to there, naulit siya. Okay? So kung gaano katagal yung duration na yan, yun ang period of oscillation. Now, bukod sa position, ano pa ang pwedeng itanong tungkol don sa object na gumagalaw? Pwedeng tanungin sa'yo gaano siya kabilis at a certain instant of time. Kung gaano siya kabilis, pasa na kanyang direksyon. Okay? So, to know the velocity of the object, we just differentiate this x. Bakit? Kasi po, ang velocity ay simply the derivative of x with respect to t. Sulat natin dito ha. Ang velocity as a function of time is simply dx over dt. Diba? So, kanina, yung x of t natin, sulat ko dito, ay equal sa A cosine of omega na times t minus phi. Diba? So, kung i differentiate ko yan para makuha ko yung velocity, madali lang yan. V of t is equal to, oops, cosine. So, negative na yan, no? Derivative nito, omega na times A. Then, derivative ng cosine is sine times omega na t minus phi. Yan. Next, pwede ka rin tanungin dyan kung ano ang acceleration. ba? Diba? Ano naman ang acceleration niya? Ang acceleration as a function of time is just the derivative of the velocity. So, isa pang differentiate dito. So, ito magiging omega naught squared na siya. Negative pa rin. A, and then derivative ng cosine is, or derivative ng sine is cosine, omega naught t minus So, pag tinanong ka, ano ang maximum velocity nung object? Okay. So, from the equation of the velocity, malalaman natin yung maximum velocity. So, dito, ang maximum value ng x is yung a. So, dito, sa expression na ito, ang maximum value ng velocity is ito rin. Diba? Which takes place when this sign of something becomes equal to 1. That is why the maximum velocity has a magnitude of omega naught times a magnitude lang yan. Tinanggal ko na yung negative sign. Now, in the same way, para malaman mo yung maximum value ng acceleration, ito yun. Diba? Okay. Which happens when cosine of something is equal to 1. So, the magnitude of the maximum acceleration is omega naught squared times a. Now I'd like to show you the graph of the velocity function and compare it with the graph of the position function. Yan. So yung nasa taas ito yung graph ng position as a function of time. Kagaya lang yan ng graph kanina. Ito naman yung graph ng velocity as a function of time. So dito yung sign ng y or x. Ayan yung sign ng position ay nag indicate sa position. Okay? So, if the object is moving up and down, kapag siya ay nasa taas ng equilibrium position, positive. Kung siya ay nasa baba, siya ay negative. Okay? Kung yan naman ay moving to the left and to the right, kasi horizontal yung motion niya, kapag nasa right, positive. Kapag ka nasa left, negative siya. Okay, how about the sign of the velocity? The sign of the velocity indicates the direction of motion. So, ano ang ibig sabihin yan? Kapag ka ang motion ay up and down, kapag ang object ay going up, no? pataas ang kanyang pagalaw, positive yon. Kapag ka naman negative yung velocity, ibig sabihin niya, traveling downward siya. Okay? So, kung horizontal naman ang motion, left and right yon. if the velocity is positive, that means it is going to the right. And if the velocity is negative, the object is traveling towards the left. So those are our conventions. Ngayon, i-analyze natin yung motion. Dito yung object ay umaangat. Habang umaangat siya, anong nangyayari? Bumabagal siya, 'di ba? Bumabagal. Hanggang marating niya yung kanyang maximum displacement from equilibrium position, 'no? Yan yung amplitude niya or yung peak value. At dito, sa peak value, ang velocity niya ay nag-zero. 'Di ba? Tapos habang papabalik na siya sa equilibrium position, siya ay bumibilis Paano natin alaman? Ayan no, lumalaki yung kanyang velocity Pero negative, that means siya ay pababa Ayan, tama, pababa, pabalik ng equilibrium position At pagdating niya dito sa equilibrium position Doon naman, pinakamalaki ang magnitude ng velocity niya Okay, tapos uh, Papalayo na ulit siya sa equilibrium position, pababa Anong mangyayari sa kanya? Pabagal na siya Bakit? Ayan o, no? lumiliit yung kanyang velocity hanggang marating itong uh, peak negative value na ito kung saan ang velocity naman ay zero. So anong napansin natin? Kapag ka ang uh, position ay maximum, ang displacement ay maximum, nagzi-zero ang velocity. At kapag ka naman maximum yung isa, maximum ang velocity, zero naman yung displacement. So bakit sila ganyan? Okay, because they are out of phase by 90 degrees. Okay, 90 degrees kasi yung angular separation nila na makikita mo rin sa equation natin. Ito oh. So yung x of t cosine samantalang yung v of t naman ay sine. 'Di ba? Ang angular separation ng sine at ng cosine ay 90 degrees. That is why we say that this the position function and the velocity function are said to be orthogonal with each other because they are separated by 90 degrees. Okay? So, saan maximum ang velocity noong object? Doon, sa equilibrium position. Sa naman, maximum ang acceleration. Okay? Ah, kung tinatanong mo naman, maximum ang acceleration is, ah uh, kailangan lang is yung relationship ng simple harmonic motion. Di ba ito yon? Kung gusto mo na maximum ang A, dapat maximum din ang X. So dito maximum ang acceleration. Doon sa peak, kung saan maximum ang x, doon din maximum ang acceleration. Kaso ka lang negative yung sign niya. That means, kung nasa positive peak, maximum ang acceleration pero directed sa downward. Okay? So remember that the direction of the acceleration is always towards the equilibrium position. I-observe naman natin yung behavior ng velocity kailan increasing or kailan decreasing yung velocity. So, kapag ka ang object ay papalayo sa equilibrium position, ito, papalayo siya, okay, siya ay bumabagal. Pero kapag siya naman ay papalapit sa equilibrium position, siya ay pabilis. O, tingnan natin dito. Mula dito hanggang doon, siya ay papalayo sa equilibrium position, yung object mo pabagal din. Okay, tapos mula dito, papunta doon, pabalik na siya sa equilibrium position, sa ay bumibilis na naman. If the object is moving away from the equilibrium position, siya ay bumabagal. So, isulat natin dito yung generalization about the trend, kung kailan bibilis at babagal yung object. If the object is moving away from the equilibrium position, x equals 0, then the object will slow down. And if the object is moving towards x equals 0, then the object would speed up. Okay, bibilis siya. Ngayon, na-derive -na, na natin yung iba't ibang parameters at na-describe na rin natin para mas ma-appreciate nyo ang topic, mag-experiment tayo. Kadalasan, hindi agad naiintindihan ng mga students kung ano ang ibig sabihin ng mga formulas at hindi agad nagsisink in sa kanila yung mga fundamental concepts which these formulas are trying to convey. That is why, para mas ma-appreciate nyo mga formulas, gagamit tayo ng simulation software. Ito yung FET, no? which is developed by a university in the United States. So, gagamitin natin itong FET simulation software para ma-verify yung mga formulas na na-derive natin kanina. For example, ano ang effect? Halimbawa, sa frequency of oscillation, kapag binabago natin ang mga parameters, kagaya ng mass, halimbawa, at saka ng spring constant, di ba? Ano ang mangyayari? What will be the effect? Yung sagot dyan sa tanong na yan ay obvious at makikita mo mula doon sa formula pero yung mga estudyante usually hindi narealize nare 'yan bakit kasi ang tingin lang nila sa formula is formula okay memorize lang pero hindi nila naintindihan kung ano yung message or information na gustong i-convey ng formula so now let us have a demonstration no so this simulation software is called FET, as i have mentioned kanina and is uh, available for downloads you can also make it as an add-in in your PowerPoint. So it has a lot of features and fun uh, functionalities covering a wide range of topics in physics and even in chemistry. So I highly suggest that you explore this application. And it's a good thing na meron siyang available simulation for spring mass, ano? Kaya nagamit ko siya ngayon para sa topic na ito. So ayan dito muna tayo sa intro. So here meron tayong dalawang springs at meron tayong sets of masses. So ito yung adjustment para sa spring constant ng spring 1 at ito yung adjustment para sa spring constant ng pangalawang spring. Meron tayo ditong tools, eto timer, may ruler din tayo. Pwede nating baguhin ang acceleration due to gravity kung gusto mo nasa moon ka. Or kung gusto mo na mas malaki ang value ng acceleration due to gravity, punta sa Jupiter. <laughs> di ba? Ayan. So balik tayo sa Earth. Now, ang gagawin natin is lalagyan natin niya ng similar mass. Okay? Halimbawa, tig 100 grams siya. So medyo distracting. Pahintuin muna natin siya. So, pakita natin yung equilibrium position. Ayan. This is the equilibrium position. H hindi pa siya gumagalaw. Now, Isat natin yung spring constant nila na parehas. Ayan, parehas naman. Nasa level 1, 2, 3, 4. O, ba diba? Nasa level 4 siya. Tapos, bibigyan natin sila parehas ng same amount of initial displacement. Lagyan natin ng movable line para meron tayong marking. Okay? Halimbawa, ipos muna natin yan para hindi siya gumalaw. Bakit? Kasi kapag hindi mo siya ipinos gagalaw siya. <laughs> okay, so i muna natin para hindi siya gumalaw Yan, hilahin natin siya hanggang dito Ayan Ito rin Bigyan natin sila ng same amount of displacement initially Tapos, uh, dahil same sila ng uh, parameter, same sila ng spring constant At nang masigurado, pag i ko yan, sila ay magkasabay At same sila ng period Ayan, no? magkasabay sila, di ba? <laughs> so ang gagawin, ah, sakto. <laughs> sakto, nandun sa gitna. No? Patayin muna natin. So ang gagawin natin is papalitan natin itong 100 grams ng 50 grams. Tapos i-compare natin yung period nila kung sino yung mas mabilis sa kanilang dalawa. Pero bago tayo makapag-compare, kinakailangan ma-measure muna natin kung ano yung period ng isa sa kanila. I will give this a certain initial displacement. Pero pag binitawan ko yan, gagalaw siya. no? Para hindi siya gumalaw, ipopost muna natin. Okay? Ayan. Hilahin mo siya. Nakapost naman siya. So, hindi siya gagalaw. Tapos, imemeasure natin yung period niya gamit itong timer. So, dahil yan naman ay nakapost, play na natin to Hindi siya gagalaw. No? Pag itong play button ay yung pinindot, saka lang siya gagana. Kasabay niya nga andar ito. Okay? So, paano natin i-measure ime yung period? Kinakailangan kasi, para ma-measure mo yung period, makabalik siya dito sa original position niya. Kasi yun yung isang cycle. Okay? So, hihintayin natin na siya ay makabalik dito. So, aangat siya and then bababa siya. So, yung period is yung time na makakabalik siya dito. Pero, nakita nyo kanina na medyo mabilis siyang mag-vibrate. Kaya, ang gagawin natin is mag-slow mo tayo para mas ma-observe natin yung motion niya at ma-observe natin kung kailan siya at the instant makakabalik dito para mas accurate yung pag-measure natin. Okay? O, sige, game. Measure natin yan. ok oh, parang sumobra ng konti. Ulitin natin. Okay. So, that's around 0.82 seconds. Isulat natin yung period, ha? T1 is 0.82 seconds. Now, ang gagawin natin is, papalitan natin ito ng 50 grams. Yan. <laughs> Reset natin yung timer, no? So, ngayon, same pa rin sila ng spring constant, pero magkaiba na yung mass nila. I will give them The same initial displacement. At dahil yung isa ay mas magaan, meron kayang magbabago. Sino kaya sa dalawa ang mas mabilis? Yung 100 grams o yung 50 grams? So dito ang pinalitan lang natin is yung mas. Yung isa 100 grams pa rin, yung isa 50 grams. Mas magaan na. May effect kaya yan dun sa bilis or frequency of vibration? So pag apektohan yung frequency therefore, mababago yung period, 'di ba? Kasi reciprocal lang sila ng isa't isa. Okay? So hulaan niyo, sino ang mas mabilis, yung 100 grams or yung 50 grams? Okay? May hula ka na ba? Okay, let us see. <laughs> yung period natin kanina, 0.82 ito yun ha Tingnan natin ngayon Ano ang period nung 50 grams? I-measure natin At i-compare natin sa dito Go! Ah, para mas mabilis yung 50 grams. Kasi mas mabilis siyang nakabalik, di ba? <laughs> ay, shit. Hindi ko na measure yung period. <laughs> ulit. Okay, ulit. Play ko yan. Mm. It's around 0.56. Mas maliit. So that means mas mabilis nga siya. Bakit? Kasi yung period niya ay lumiit. So, dahil lumiit yung period, tataas yung frequency. Okay? So, yung T2 natin is around 0.56. So, ano? Conclusion. Smaller M, higher frequency. Mas maliit yung mas, mas mabilis yung frequency of oscillation. Okay, now, ang palitan naman natin ngayon is yung spring constant. So, palitan natin to ng 100 ulit. Same ulit yung mass nila. Reset natin yung relo. Baguhin natin yung spring constant nung pangalawa. I-increase natin. Mas mataas na yung spring constant niya pero same pa rin sila ng mass. And bigyan din natin sila ng same amount of initial displacement. Ayan. Pause. and then play. Sino kaya sa dalawa ang mas mabilis? <laughs> spring 1 or Spring 2? Hola mo. Nagbago yung spring constant natin, yung isa retain, yung isa in increase natin. Alin sa dalawa ang mas mabilis? Spring 1 or Spring 2? Cast your answers na. Okay, let us see. Slow mo. Yan. Oops, mas mabilis yung Spring 2. Ayan. 0.63. <laughs> 'di ba? Compared sa 0.82. Syempre may mga ano 'yan eh, may mga discrepancy 'yan. Yung pangalawang digit dito nandoon yung uncertainty. So T3 is 0.63. So ano ang conclusion dito? Higher K, that means higher F. Paglaki ng value ng spring constant, pagbilis ng frequency of oscillation. Now, ano naman ang sunod natin gagawin? Um, gawin ko ulit parehas yung spring constant nila. Parehas na. This time, lalakihan ko yung initial displacement. Di ba kanina andito yan? At ang period niya ay 0.82. Ano kaya ang mangyayari kapag ka yung displacement na initial ay pinalaki ko? Yan. Binigyan ko siya ng mas malaking initial displacement kumpara dito sa kanina. Ano kaya ang mangyayari? Sabay pa rin kaya sila? Let us see. <laughs> So, hindi ko na ito gagalawin kasi sigurado tayo ang period niya is 0.82. Play natin to Okay, and let us measure the period. Pag binigyan ko kaya siya ng mas malaking initial displacement, mas mabilis kaya siya or mas mabagal kumpara dito? Magbabago kaya ang period o hindi? Mas mabilis kaya siya o mas mabagal? O hula. <laughs> Sige, tingnan natin. Oops. <laughs> Sakto, 'di ba? So yung nakuha nating period is the same, no? So it's revealing, no? <laughs> yung nakuha nating period ay 0.82, which means kahit pa labigyan ko siya ng mas malaking initial displacement, yung period ay hindi magbabago. Bakit? Ah, maglagay muna tayo dito na conclusion. So the initial value of x Does not affect the frequency Bakit? Okay ah, Yan ang sinasabi ko kanina Na may mga formula tayong na-derive Bakit baka pagka maliit yung mass Mataas yung frequency That is because The frequency of oscillation Has a formula Which is equal to 1 over 2 pi Times the square root of k over m Ayan no Kapag maliit yung mass Mataas ang frequency ba? Diba? Maliit yung mass, mataas ang frequency. Smaller m, higher frequency. Now, bakit naman kapag mataas ang k, malaki din yung frequency? Ayan, no? Kapag malaki yung value ng k, mataas din ang makukuha mong frequency. Okay? Now, how about the period? Bakit kapag ka ang initial displacement ay in-increase natin, hindi nagbabago yung period? That is because yung period na 2 pi times the square root of m over k ay doon lang din nakadepende sa m at k, 'di ba? <laughs> Magbabago lang ang period kapag pinalitan mo yung values ng m at k. 'Di ba? Hindi naman natin pinalitan yung values ng m at k nila. Ang ginawa lang natin is binago natin yung initial displacement which clearly does not affect the value of the frequency and therefore also the value of the period. Okay? So again, minsan, kahit tingnan mo lang yung formula, malalaman mo na yung sagot. Kung mag increase ba yan, remain the same, or mag decrease Kaso nga lang, hindi mo agad na-realize. Re no? Kasi sinaulo mo lang yung formula. Kaya na kailangan, unawaan natin siya. So ngayon, itong mga formula na ito, na-prove natin gamit ang simulation software na ito. Isn't it nice? ba diba? <laughs> So, ayan. Download mo na yan ha para makapag-experiment ka na rin sa mga free time. No? Pag-tripan mo siya at uh, i-explore mo yung iba't ibang features niya even sa ibang uh, topics and subjects. Okay? So, dahil nakapag-experiment na tayo, this time, mag-solve naman tayo ng example problems. This is the first problem. A 10 kg mass, so isabay na natin yung pagsusulat ng given. <laughs> mass is 10, is connected to a spring with a stiffness of 360 newtons per meter. So yung stiffness, yan yung spring constant. So the value of K is 360. The mass is given an initial displacement. So initial displacement, that's X of 0. How much is the value? 50 cm to the right. Okay, so kung yan ay napansin mo naka meters, ito naman naka cm. So dapat i-convert mo yung cm into meters. So 50 cm is kalahating metro. To the right, so positive okay, of the equilibrium position. Next, it was released from rest. So kung yan ay from rest, that means ang initial velocity ay zero. And starts to oscillate against a ay, frictionless, so undumped. Kaya nga ayan, oh, ang na nakalagay. At yan yung topic natin ngayon. Wala pa tayong friction na kinoconsider. Now, ano ang gagawin? Formulate the differential equation. Madali lang. Kung natatandaan mo, ano nga ba yung differential equation of motion? di ba diba? Madali lang yon That's m x double dot plus kx equals 0. So, lagay natin yung mga values. Gawin natin x double dot plus k over m. k over m is 36. So, plus 36x equals 0. So, meron na tayo ngayong differential equation of motion. Diba? Next, for letter B, find the position, velocity, and acceleration of the mass at any given time. So, yung position, yun yung solution ng differential equation na x of t. Okay, so let us solve this differential equation. Homogeneous yan. Anong kanyang auxiliary equation? The auxiliary equation is m squared plus 36 equals 0. Obviously, kapag kinuha mo yung m niyan, m is equal to plus minus 6i. Since our roots are purely imaginary, ang makukuha natin is purely sinusoidal. Actually, na na natin yan kanina. ba? Diba? <laughs> ano nga yung na-derive natin solution? x as a function of t, that is C1 cosine of omega. Yung omega natin is yung 6. 60 plus C2 times sine of 60. That's it. Kukunin na lang natin yung values ng C1 at saka C2 by imposing the initial conditions. Pero sa initial condition, meron tayong velocity. Kaya kunan muna natin yan ng velocity as a function of time. Ano ang velocity? Negative 6 C1 sine 60 plus 6 C2 cosine 60. Yan. Meron na tayo ngayong velocity at saka position. Pwede na natin i-substitute ang initial conditions. Sabi dyan kapag ka ang T ay equal sa 0, X is equal to 0.5. And substituting these conditions here, so may matitira ditong C1. So, C1 plus Okay, pag ito ginawa kong 0, magsi 0 to Is equal to X Which is 0.5 So, may value na agad tayo ng C1 Matik, ang dali, di ba? <laughs> Dito naman, kapag ka ang T ay 0 Ang X dot or velocity ay equal sa 0 Yun yun So, substitute natin So, itong time na to magsi 0 yan Tapos may matitirang six. C2 equals 0, which means that C2 is also 0. So now we can write the position as a function of time. X of t equals, ang matitira na lang is ito kasi yung C2 ay 0, di ba? So yung C1 natin is 0.5, so that's 0.5 times cosine of 60. That's it. Napakasimple. No? Yun na yung x of t natin. 'di ba? Dali-dali lang. So yung 0.5 diyan 'yan yung amplitude. Sulat natin dito, peak value, 'di ba? So a is 0.5 meters. Next, velocity and acceleration of the mass at any given time. So, wala nang space. So, next slide. Velocity is the derivative of x. So, to solve for the velocity, we differentiate the expression for x. So, yan ay magiging 6 times 0.5 is 3 derivative ng cosine is negative sine. So, negative 3 sine of 60. Next, kuhanin natin yung acceleration. So, yung acceleration ay derivative lang ng velocity. So, kapag ka dinifferentiate natin ito, negative pa rin. So, 3 times 6 is 18. Derivative ng sine is cosine. Cosine of 60. Okay. <laughs> So, ang dali lang, di ba? Next. Find the position, velocity, and acceleration when t is equal to 3. Madali lang yan. <laughs> Lagayin natin, when t is equal to 3, x is equal to calc. 0.5 cosine of, so naka-region dapat, 6 times 3 is 18. Yan. So, 0.33. So, x is 0.33. The unit is meters. Next, the velocity is negative 3 sine of 18 ulit. So the answer is 2.25. The unit is meters per second. Next, for the acceleration, that's uh, negative 18 cosine of 18 equals negative 11.88. This is meters per second squared. Now, with all of this information, we can now describe the motion of that object. Now, when t is equal to 3, the object is positive ang x. So, ang sabi niya, left and right 'yan. So, that means it is 0.33 meters to the right of the equilibrium position. So, since the velocity has a positive sign, therefore it is moving towards the right and okay yung acceleration natin lagi naman sa negative sa x di ba so its value is negative 11.88 okay right? remember that the sign of the acceleration is always opposite the sign of x meron pa ba ano ang amplitude at period of oscillation yung amplitude nakuha na natin kanina di ba 0.5 yon yun namang period of oscillation what's the formula for the period that's 2 pi times the square root of m over k so that's 2 pi times the square root of m how much is the mass 10 over 360 calculator 2 pi square root of 10 over 360 so we have pi over 3 pi over 3 or how much is that 1.047 seconds. Okay, meron pa bang itinatanong? Mm, maximum velocity and maximum acceleration. Ikita na natin dito yan, no? Ano ang Vmax? Ang Vmax is ito, 3 meters per second. Saan nga maximum ang velocity at the equilibrium position? How about acceleration? A max. Ayan, kita na rin dyan, 18. So that's 18 meters per second squared. Ah, uh, di ba? Ang dali lang. Another way of calculating the maximum velocity and the maximum acceleration is with the use of the derived formulas. Ano nga yung formula ng maximum velocity? That's omega times a. Kung saan yung omega i square root of k over m. Ano ba yung k? Diba? 360 yon over m which is 10 times 0.5. So yung makukuha nating sagot dyan, dapat ang sagot ay 3. Ano ba 'yan? Uh 360 over 10 36 squared ang 36 6 times 0.5 is hmm 3. <laughs> 'Di ba tama? Next. How about the value of the maximum acceleration? That's omega squared times a. So pag ito ini-square ko ang matitira lang dyan, 360 over 10 times 0.5. So this is uh, 36. Kalahati ng 36 is 18. Ayun, parehas nga. ba? Diba? <laughs> okay. Meron pa bang itinatanong? Wala na. Yun lang. <laughs> so, that's it. No? So, tapos na tayo. Nasolve na natin yung example na yan. So, itong example na to, sa halip na maging example, gawin nyo na lang exercise para hindi masyadong mahaba yung video. Okay? So, yan. Yung second example, this will serve as your exercise find time later after mo magpahinga na isolve itong problem na to. So in our next topic, pag aaralan naman natin kung paano magmodel ng vibrating spring mass system in the presence of damping. So, yun yung mas realistic scenario. Why? Kasi sa tunay na buhay, ang isang vibrating system, halimbawa, yung elevator, di ba nagva-vibrate yan? Pag halimbawa, yung elevator ay umaangat, no? Pag 'yan, may ma feel kang vibration na hanggang sa huminto siya. May mga ganong elevator eh, medyo mayugyog. Meron namang elevator na pag hinto, hindi na masyadong mag mag-oscillate, overdamped 'yon. Pero kapag sa medyo yumuyugyog pa ng konti bago huminto, underdamped 'yon. Okay, so 'yan ang application ng vibrating systems. Hindi lang sa elevator, 'yan ay pwede gamiten gamitin sa mga mechanical systems na gumagalaw. Okay? So, syempre, basic yan. Kaya ang makikita nyo lang ay spring at saka yung mass at saka yung damper. Pero pagdating nyo sa control systems next year or next semester, pag pumasakay dito sa subject na to, mas maa-appreciate nyo ang topic na ito. Okay? So, till next time. Bye!